may burger ah. Nya? Nya? Tanga ka sugurod ngayon nakijay. Maria, nagkasra po. Umangot pa gadyo rawara. Diyos ko.
Sino? Nya? Ha? Nagubah. Maungtang man dati kay Nakuna. Ano? Pero may mga anak ko, tapos ngayon nagrana. Mga cellphone mo. Tapos nakagagalan dati ko na. Nya? Niingon. Kapay si kamu ngay bilang gajiri mo. Kamu ngay bilang. Punyak ka nun na dya sudyayin eh. Di punta man ang malay. Ha? Mga kastintulotan. Oh, may tipo mo. Nato kanya lang yun. Kadkadwang kanyak ah. Eh, tipon na eh. Oh, kadkadwin nyo lang kanya. Kanyak sa malata.
Ay! Dalas nang. Sana wala. Huwag mo titao na dyan. Hindi mo hindi ko si Mana. Matawag na ito. Diyan na doon tata sumungat. Adda kumatay kasla plato nga di. Anya di. Kasta nga di. Pagkikiwar da kas di na eh. Ya? Dan tayo kastatan. Iwanan tata. Ya? Ipatitog mong ganag din. Ipatitog ka lang iti-idi. Mga mo ay nayon pa. Okay na, hindi ka matik. Nikante. Ini mo ko manang mana. Ayan na. Paspasak pa mo ko yanan. Paspasak pa yun natin mo. Nakatatunga-tana dito na. Agrumot na di dana. Agyang ang dana. Dapat may sabdingay. Nayon to. Samti ko anak tama ng garana kay kung kinimana o si garana tang mga mo. Gadagdara na. Tatan eh. Pababa na eh. Tuwag ka nga mabaling dito ngay kanan. Sakot dito lang nga dyan. Ano ka blay happy lugar? Hindi pa nakatipid dito tayo. Naghagin ko lang yung kasi ng motor. Wala ko yaran. Mga kuhangat ka ta. Buktaw ka raw.
Gipay lang kami na yan, tibot pa na. Gipay lang kami di pinatuluyan na. Ito mo sa pata natin para pisa ko na. Na, yung pandamin dyan dryer. Bumama, kanya yan. Atay, duwang akong ko na. Inayon na pa eh. Maminsan ka nung di ka no kaya natin ti. Kung naka-video kayo pa, pinatay mo. Una yan, Naka-video kayo akin nan ka. Naka-live. Naka-live. Live kami man, pagkita mi man diri kasi ang ano. Kumatay. Kung natanda kayo mo tay. nakalako na Bakit natin. may mga Gawin yan? na, yan pala di palengking araw. Tinumati yung utag. Nalakaglakaw, ano, nasapa na daw eh. Ang araw. Kumisala natin, galing-galing sa pagkaka. Ay daw! Minakinayaw! Ginayo yaw! Nakang ginaya. Lagyan ka dating nga ti kuwan na nakasaw. Diri kay. Rapo-rapo na tayo mama. Nakita na ka. Ato na naglakwa akong ko na, kadapay nga pa 5 kilo. Nagpuduan dahil tayo doon, iyawit ko kuma. Pumalo na nga dami dahil. Si Serte, nayola na, nagduduan daan. Kasi ataglakaw. Mana, tibayad na. Tarte-tarte ka na oh. Katay, ano uri, nagpilpilyan. Nagpilpilyan pa nung sakal. Pang 5 kilo pa yung natajay. Yeah. Dinayadan da sa 60 daw. Paibos nga roda, ang tuyawid ko kuman. Hey. Jay! Guambalad! Dani maman! Nakakuk ka manay!
Ito ang pag-uyaman. Ito pa yung bakit mo dito. Dapat din ito yung dalaw. Ha? Ito yung dalaw. Pagpanahin gabot kayo hiwa. Hanggang nag... Buha mo, ting-ting mo. Naminag kaya? Ting ka lang. Oh! Ay, kayo. No. You're done. Ulag. Ulag. Bakal. Punta ko ka. Mama! Ulag. Lala! Taulang! Ay, nal, Kuya Nel! Kuya Nel! Mayakang dito, Kuya Nel! Kumarakit ka! Ay, baka dyan nakakas sa terabe. Aha! Yan na. Yan na naman tayo. Laki. Dakil din kay. Ayan lang. Kuya Nel, patay mo. Kuya Nel, lagi pa kaya. Kulay brown. Alit lang lang tayo, Kuya Nel, ano? Wala, kumakot na. Ayaw lumabas ka na. Ayan na. Alit dyan. May bala. Parang kata. Nakakaganda. Baka ayaw mo tinakita. Nakita ka aja ulo na. Oo. Kulay brown aja iwa na. Ayan. Tadi banis ka talaga din nakawala terabe. Baka nakatayo ka na. Wala yung kenteng.
na nagsubukan na Diyan. ulit nga bro. Ay, sa ano? Ay, kali. Brown. Bun nga ulit. Saan na ba? Nakaroon na. Kita kayo kas anak. Dalawa ko na. Ako, hapon mo na din, mama. Yan pala eh. Ate, Napay napapalaw na ka ng teban niya. ate, ito naman gusto dyan. Ay, ibu ada na kinahulog na. Kanya. Mas puro. Ikaw lang di kwarto siya. Wala. Tan.